Samantala, tumanggap naman ng 100,000 pesos na cash gift mula sa National Commission of Senior Citizen ang 100 taong gulang na si Lola Felipa B. Kawaling, residente ng bayan ng San Nicolas, bilang pagkilala sa kanyang pag-abot sa isang siglo ng buhay. Personal na inihatid ng lokal na pamahalaan ng cash gift sa Centenarian bilang bahagi ng seremonyang isinagawa sa kanyang tahanan. Bukod sa tulong mula sa NCSC, natanggap din ni Lola Felipa ang liham ng pagbati mula sa Pangulo ng bansa, gayon din ang 10,000 pesos cash assistance at 25 kilo ng bigas mula sa pamahalaang bayan ng San Nicolas. Ang pagkilalang ito ay alinsunod sa Republic Act No. 11982 na nagkakaloob ng mga benepisyo sa mga octogenarian, nonagenarian at centenarian. Ayon sa lokal na pamahalaan, patuloy ding ipinatutupad ang mga programang nagbibigay halaga at suporta sa mga nakatatanda sa komunidad. IFM News. IFM News. IFM News.